just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say it. Yeah. Came at 17. Damn. Hello guys, nasa bed na ako at ito po nagpapahinga. May ginawa kaming survey ngayon kasi nauusap po kasi yung mga survey dito sa YouTube. May nakita kami, actually may napanood ako na gumawa ng kalye survey para sa mga presidential this coming 2022 election. Ngayon, ako naman, iba ang gagawin natin. Gagawa naman ako ng survey ngayon sa social media like Facebook. Doon muna tayo mag-focus. At ang advantage kasi nito, pupunta tayo doon sa every page or group na kung saan makikita natin yung mga area or mga location, mga province. Yun ang mapapasukan natin. Doon tayo magpo-post ng isang picture. Kasi last time may nakita kasi ako picture doon sa doon sa Facebook na kung saan naka-indicate yung mga icons ng mga presidente. Like for example, si Isko naka-ganyan siya. Excuse me. Pag pinindot mo yung icon na naka-ganyan, naka-like, naka-thumbs up, kay Kiko yun. Pag puso naman, kay BBM. Kay Lenny, yung care. Tapos, yung kay Manny Pacquiao, yung laugh ata yun. Basta, yan. Meron na silang kanya-kanyang location. Ngayon, ang gagawin natin, ipopost natin yan sa social media. And then, like Facebook. And then, check natin kung ilan yung mag-hit ng icon. Isa-survey natin isa-isa yan. From Pangasinan, Pampanga, Tarlac, lahat papuntahan natin, ipopost natin yung picture natin. Tapos tingnan natin kung sino ang mangingibabaw sa mga isa pa pala sa mga hakbang na gagawin natin. Ito yung sinasabi nga natin na survey. Ito kasi dun sa una kasing survey before nung 2016 election. Maraming focus magbabato sila ng mga survey, magbibigay sila ng survey sa mga tao. Hindi naman natin kasi makikita lahat. So, parang pwedeng mangyari, parang meron siyang house focus. Ngayon ang gawin natin, through social media kasi, napakahirap dayahin. Hindi, kunwari, nasa 3,000 yung boto or kaya yung ranking kasi kung ilan kasi mag-hit dun sa icon, hindi naman pwedeng dayain na yan. Sa social media kasi syempre may kanya-kanya na tayong account. And most of the nagla-like kasi doon mga talagang butante na. So check natin kung sino yung mangingibabaw ngayon sa presidential survey. Okay? So watch niyo po itong mga hakbang natin at ipapakita natin kung ano yung mga survey na mapapresenta or mangyayari. Or excited na ako kung ano yung mangyayari dito sa survey na gagawin natin. Okay? Tune in. Alright guys, nandito na tayo sa ating monitoring system. Alright, and actually gamit lang natin itong cellphone dito. So, may nagawa na tayong mga posting. So, i-check lang natin ngayon kung ito po yung post na nagawa natin kahapon. 2 days ago actually. Nag-start kami na Sunday na mag-post ng ganito. And nag-start ako dito dahil Kapampangan ako, nag-start ako sa Pampanga, sa KKPK. Sa Kapampangan ko, Pagmarabulco International. And then, yun nga po, ang tanong ko dito is kung sino ang 2022 president mo. Then sinabi ko, Pampanga, let's go. Ganon din po yung ginawa ko sa ibang province.
Ngayon, pinasukan nga natin to si KKPK. Hello po sa mga kagrupo namin sa KKPK. Maya pa Bengi po at Maya pa Abak. Kareng ganaganang makirandam kaya kayo. Ang ibig sabihin kung kinigreet natin sila ng good morning or good evening sa mga nanonood dyan sa KKPK. Alright, ito po ang unang survey na ginawa natin. So, nakalikom tayo ng 580 na nag-hit sa icon natin. Like ito, kunwari, ito, hit mo to, gawin mo siyang puso, kunwari, oy, halata, BBM. Ayan po yung mga kay Isko, ayan po yung mga okay, yung like, yung heart kay BBM, yung care naman kay Lenny, yung laugh kay Manny Pacquiao, yung sad kay General Bato, at yung angry kay Panfiloping Lacson. Ayan. So, nakalikom tayo ng 580 plus na hit icon dito. Ngayon, check natin kung sino nang ibabaw. Excuse me. Ayan po. Ang heart, bale, pumasok po kay BBM. Siya yung naging top 1 dito. Ayan o. Daming heart eh. Ayan o. Ayan o. Itong mga to, may kanya-kanya ng pangalan yan, syempre. Tapos, may like icon kay Isko Moreno. And then, kay Lenny Robredo. Kay Manny Pacquiao. Ito, wala to actually. Kay Rastaman to. yung wow. Ito naman kay Phil Lacson. So, walang bumoto kay General Bato. So, ito ang percentage. Halos, kung susumahin natin, nasa almost 70 to 80% ang lamang ni BBM na naka-heart yan. Ayan, kasi 582 ang lahat ng bilang, all. So, dito naman, nag-461, 90, 24, 3, 2 sa wow, tsaka 2 sa angry. So, bali, sa matotal, BBM po ang una. Excuse me po ulit. Okay, ito naman tayo sa kabila. Kasi actually, marami na akong nagawang ganito. Mangilan-ngilan na rin. Ngayon, punta tayo sa isang survey dito sa Tarlac. Ayan po. Sa Tarlac Bentahan Online. Ang Tarlac Bentahan Online, check natin kung ilan po ang members. 553,000 o 500,000 na po. Kumbaga, ito yung pinakamalaking populasyon ng mga group dito. So, ito nasa second pa rin po itong survey ko dito. At pumalo tayo ng 5,600. Check natin ha. Ayan, 5,600 plus. May mga comment na rin tayo dito. Ito actually medyo malakas dito si Liberal Party dito sa Tarlac kasi nandito yung pundasyon. Nandito dati yung taga dyan yung dating presidente si Pinoy. Ayan po. And then dito nagkaroon tayo ng 5,600 na all in all nag-hit ng icon at tumataas pa po yan kasi tingnan mo kung mapapansin nyo may mga nagko-comment pa. Ito pa yung isang sa Rappler survey lang lumalamang si Len. Yes, ito. Lahat tayo pwedeng maging bayani sa pamamagitan ng tamang paghalal sa matinong panamumuno. Let Rastaman did. Bullshit. Rastaman, alright. Pero mostly, BBM. Ito, BBM. Mayroon na rin nag-BBM youth movement dito eh. Nag-post na. So, ito po. Base dito sa survey natin Bongbong Marcos hit 4.3K. Naku po, ang laki ng lamang na naman. 4.3 thousand or let's say 4,300. Si Isko Moreno hit 621. Ayan, nag-hit sa button niya at lumamang siya ng konti kay Lenny Robredo. Kahit sa anong survey napapansin ko dito sa my YouTube channel kanina na napanood ko, si Isko at Lenny talaga nagdidikit. And then si Manny Pacquiao, ayan, 42, medyo malayo. Let's say si Wow na lang, si Rastaman. Idasali na natin. General Bato hit 12 lang and Pampilo Lacson
sorry to say at nangungulelat din talaga at 9 lang po ang nag-hit dun sa niya, icon niya. At dito po yan sa Tarlac Bentahan Online. Ayan. Hello po dito sa mga member ng Tarlac Bentahan Online. Uy, yung mga iba dito, mga friend, nasa friend list ko. Si Jojo, ito si Jojo, ayan. Si Ate Winnie, ito. Yung pangatlo, di ko kilala. Si pangapat, di ko rin kilala. Pero I guess friend ko tong mga to. At dito si paring Manuel. Ayan, dito rin pala si na Tita Nits, tsaka si na Bettina. Ayan. Uy, ang dami Okay, dito tayo sa Tarlac Bentahan Online, which is lahat ng mga taga Tarlac dito. Yan, taga dyan yan. Yan, ito. Nasa main pa rin ng nasa top pa rin itong post ko. One day. Yesterday lang to guys, Pinost ko to ng around, kung di ako nagkakamali, mga 9 o'clock in the morning yesterday. At pumalo na siya ng 5.6k. Hindi naman ganun karami, pero kung susamahin mo kasi dun sa YouTube kasi, yung nakakapagod kasi yun, yung Kalye survey, magtatanong ka ng mga tao, tapos syempre ang sasagot nila ganito makakasurvey lang sila na nasa 50, pero ganun pa man, leading pa rin si Makoy. Yan, si Sir Ferdinand Bongbong Marcos, leading pa rin lahat sa mga ibang YouTube na nagdi-lead pa rin siya. Pumapangalawa si Isko, and then si Lenny, and then Pacman, yun. Daw, next naman, punta tayo sa part ng Pangasinan. Nga pala, kanina na rin ako sa Bataan. Pero mamaya natin puntahan si Bataan. Punta muna tayo dito sa Pangasinan sa Pozorobio. Ito po yung post ko sa Pozorobio. Ayan po. Ang laking Pozorobio have 46,000 members. And this is Jojo. Ayun, nandun din. And then, nasa top din po itong itong survey natin sa presidential election. So, ito po, puntahan na natin. So, lahat po ng mga nanonood sa Laking Pozorobio, hello po, magandang gabi po sa inyo lahat. At may mga nag-post na rin 7 hours ago. Ito, sisipag daw, sabi ni Sir Romel Gomez. Tingnan natin, pasukan nga muna natin yung mga posts o yung mga comments. Sabi ni Ronald Peralta Perez, Japex, si Victor Beltran, plastic. Pakitang tao, wala na, ayaw na nila sa inyo. Absolutely right, yes. Sorry. Huwag na natin nakakasama naman ng jib. So anyway, let's go sa survey. Actually, mayroon na rin pala akong na-survey before. Yan. Heart ko muna to kasi talaga BBM talaga ako. Sorry And dito naman, dahil medyo hindi masyadong yung mga tao we have 847 hanggang 50 na hit sa button ng mga icon. So, check na natin kung ilan po ang nag-comment. Ayan, ang dami. May Isko naman doon. May Rastaman. Sa mga boboto kay Rastaman, mag-isip-isip din kayo. Hindi ganun kadaling magpatakbo ng gobyerno, lalo na dito sa Pilipinas. Lalo na kung iboboto yung presidente, sasabihin nila what you gonna do with a big bamboo. May nako po. Isip-isip din, tapos may tattoo sa mukha. Doon yung motor ni Ghost Rider. Isip-isip din mga kabataan, huwag natin pagtripan tong presidential election dahil para sa kinabukasan lahat ng sambayan ng Pilipino to. Okay, dito na tayo. Bale, naka-hit tayo ng almost 150 or 150 na hit icon. At pasukin na natin kung sino nangingibabaw ngayon.
Ito dito, bale, meron pa rin. Bongbong Marcos has 650 hit icon. Yan. Yan, naka 650 siya. Then, sumunod si Isko Moreno has 158. Lenny Robredo, 30. Pacman, 7. Bato, 2. 2 din kay Pampilo Lacson. Yan, malinaw po yan. Walang daya yan. Ito po talaga sa social media. Walang daya po yan. Ayan o. Gagawa pa tayo ng mga pasukin din natin ang baluarte ni Lenny Robredo. Sunod dito, papasok ako doon. Wag niya sana akong ibablock. Magsa-survey lang tayo. Para wag naman sabihin nila na ito talaga level na level to. Walang dito. Walang dayaan dito. Hindi pa naman pwede sabihin na nila na, uy, hit nyo si Bongbong Marcos. Hindi. Ito po talaga, although Bongbong Marcos ako ngayon, pero hindi naman natin sinasabihan yung iba na, ay, hit mo to, yung hit mo to. They have their own decision. So, wala tayong mapapala na, wala tayong ginagawa na na uutusan natin na magre-request tayo na i-hit yung kay BBM. O sariling decision po nila yan. Okay? Yan po. Yan po. Sa Laking Pusorobe po yan. Dito sa may Pangasinan. Napunta naman tayo. Dako tayo sa ibang location. Ito, nandyan na si Bataan. Di ba? Saan pa ba yung ko? Wait lang po hanap tayo ang comment dito. Well, actually ito meron din tayo. Sa sariling wall ko naman to. Actually, konti lang yan. Pero ganun pa man, nangunguna pa rin si BBM. Nagkaroon ako ng 28 na tawag dito. 28 na hit dito sa icon. So 14 kay BBM, lumamang ng isa kay Isko at isa lang kay Lenny. And then the rest nga. Diyan lang yun lang po sa wall ko. Di naman ako ganun kasikat para dagsain ako ng san katutak na like. Alright. Punta naman tayo sa iba. Okay. Punta na tayo. Hit na natin si Bataan. Ayan, si Bataan po. Ayan. Si Bataan got 163k members. So most of this, nandyan na talaga yung ibang tao dyan. Kaya lang, naka-hit tayo ng 1.1k or 1,100k. Kung lalakarin mo naman yan, sobrang nakakapagod din yan. At yan po. And most of the comments are Marcos, Isko, yan. Sabihin na natin na maraming nagawa ang magulang niya sa bansa natin. Pero iba ang anak sa magulang, tandaan natin yan. Di katulad ni Isko, nakitang-kita ang pagbabago ng Maynila. Yes, actually, totoo yan. Totoo yan. Sir Alan, magandang magandang komento yan. Marami ang nungkulan sa Maynila, pero si Isko lang naman well, actually, totoo yan. Dahil kay Isko Moreno din talaga, malaki ang pinagbago talaga ng Manila. Actually, isa rin yan sa gusto kong maging presidente. So, nasa top 2. Kaya lang, ang sana, hindi ka agad presidente ang tinakbo ni Isko Although, maganda yung record, kahit doon sa resume niya maganda rin sigurado yan. At saka yung mga nasimulan na niya. Sobrang ganda ng mga activities niya. Isa yan sa Isko Moreno, no doubt. Pero para sa akin, BBM talaga. Tapos din Isko Moreno. Sana ang ginawa ni Isko Moreno, Vice President, tandem sila na BBM. Ako, napakalakas ng tandem na yan. Ayaw naman ni Sara Duterte. Wala tayong magagawa. So, BBM, most of the comments. And, i-hit na natin kung sino ang mangingibabaw. Uy! So, we got 1,100k na hit icons. At ang nagibabaw, ito yung ito yung sinasabi ko Nasa 70 to 80% talaga yung yung survey natin. And dito, halos 90% Ayan Sa Bataan po yan yung heart kay Bongbong Marcos pa rin, syempre. He got 930 na hit icons.
Kay Isko Moreno is 168. Kay Lenny Robredo's got 79. At yung tawa actually kay Manny Pacquiao, so he got 9. Yung wow, hindi ko alam kung ano ito, kay Rastaman na lang to. Malakas pa si Rastaman. Yan, he got 5. Si 2 at si 2, dalawang 2 kay Bato de la Rosa and Phil Lacson. Ayaw nila ata sa mga pulis sorry. Ayan po. Ayan po yung mga walang daya yan, walang daya. Hindi natin dinadaya yung mga kababayan natin. Yan. Most of the heart talaga. Yan ang survey natin. So ang na-survey natin, guys, yung sa Pampanga. We have Pampanga, Tarlac, Pangasinan, and Bataan. Yan po. Yan po yung survey natin ngayon. So, maganda. Ito yung hinahanap talaga ng tao yung palakasan talaga So, ito ulit, may bago na naman dumadagdag po yan. Ayan BBM na naman. Dumadagdag every minute. Actually, kanina nasa 3,000 lang to. Tapos pumalo na siya na 5,600. Yung mga kababayan natin sa Tarlac, supportahan po natin yan. At dito sa may Bataan, bilihan, bentahan. Yan, supportahan din natin yan. Sa Kapampangan ko, KKPK. Yan, hello po, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Maya Pabengi. Miss ko na yung Pampanga. Sino ba? Marami pa yan. Actually, yun po muna yung mga pinasukan namin. Yung mga napasukan ko, yan pa lang muna. Meron pa akong iba, kaya lang nasa pinaka low part na Meron ako dito sa may Binalonan. Ganun pa rin na nangyari, syempre. Saan pa ba? Check natin yung Binalonan, search ko lang. Dito sa Binalonan. Mahanap natin. Wala talaga. Ayan guys, so bale yun muna. Doon muna tayo sa sa mga area na yun. Sa Bicol, hanap tayo sa Bicol. Wala pa rin ako mapasukan sa Bicol, pero then pasukan natin yung kay Lenny Robredo at habungan natin yung susunod na kabanata. Okay? Ito po, si Maynard Dizon saying goodbye to all of you guys. At mabuhay ang Pilipinas. Number 1 sa survey, BBM. Yan po. Number 1 po sa survey, si BBM. Pangalawa si Isko. Pangatlo si Lenny Robredo. Pangapat si Manny Pacquiao. At kulelat si Bato at Phil Lacson. Yan yung mga kulelat natin nasa uli. Okay? Sa mga manonood pa rin po, ulit-ulitin nyo lang po itong video at survey pa rin po natin ang mga sumusunod na mangyayari sa mga binigyan natin na feature. So, magandang gabi po sa inyo lahat. Have a nice day. You just always been a tighter rush that I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say it.